kapatid, Merry Christmas sa lahat at advance Happy New Year. Every year, kung nakakita niyo may mga ano dito. Ito na yung ano na. Si Gwapong Shorty. Yan, taon-taon namimigay tayo ng mga regalo. Lalo na sa mga taong na nasalamuha o minsan nakakatulong din sa atin. Kahit na hindi nakakatulong, nagbigay tayo taon-taon. Lalo na sa mga company, yung mga secretaries, especially yung mga ano din sa bangko, cashier, saka yung lalo na yung mga guard sa mga company o kaya mga bangko. So ito yun ipamimigay natin at saka sa mga kakilala natin. Saka itong mga maliliit yung iba, kung sino yung madaanan natin, pamimigay din natin doon sa daan. Saka may in-order pa rin kami pagkain na sana mabigay namin sa Pasko sa 25, sa araw ng Pasko. Pamimigay namin doon sa city. Kahit na maliit o malaki man, higit sa lahat, meron tayong maibigay kahit paano. Tulad dito sa mga nakakapon na aking ibad na ibabalot na sa oras. So ito lahat, pamimigay natin ito lahat. Saka may mga ito tayo pagkain. Salamat mga kapatid at Merry Christmas. Advance Happy New Year sa lahat. God bless you. Katuwa si Truman. So, yung si Truman.